Daming truck. Ginagawa mo. Makakapuwing sundan yan eh. Makakapuwing. Malayo pa pala. Ayun tulay. Tulay ng season. Ha? Season Pangasinan, goodbye. Uwi na kami ng Baguio, ginabi. Nagsundo ako kay Mrs. Mahirap palang katabi. Welcome La Union. La Union, Rosario. Quezon Road close Sunday to Monday. Close sa Sunday to Monday. Ayan. Dali, tignan nga natin. Mabalin niya lang. Open siya. Quezon Road tayo. Quezon Road. Ha? Hindi. Pag pababa, galing Baguio. Kaya nga, Tuesday ngayon. Kahit Monday ng ng 8 ng umaga, pwede nang paakyat. Sunday lang ng Sunday hanggang Monday ng madaling araw, pababa lang, pababa. Monday hanggang Sunday ng umaga. Hanggang Sunday ng umaga pwedeng paakyat. Hindi mas mabilis, di ba? Quezon Road. Madadaanan natin yung Lion's Head. Orasan mo nga, May, kung ilang oras. Orasan mo ang Quezon Road. Sarap sana no, yung mga mami-mami ganun ngayon, no, dyan sa daanan. Pero busog ako. Balot, ganun. Wala sanang sirang kalsada. Maganda. Bilis tayo makakarating. Hindi. Tuesday ngayon eh. Pero pag Saturday siguro, Friday, traffic.
maaambon. Kaya nga, umuulan kaya sa Bagyo? No. Ano yan? Delicate. Naku, umuulan. Hindi naman siguro ko ano. Ayan, nakalusot na tayo. May open nga talaga, open. Uulan, patay. Ayan, walang kapote. Patayin ko na to. Kaya ulit. Tagal naman lumikit. Yan, dito na kami sa Lion Shed. Pauwi na kami ng Baguio. Alright, dito na. Hindi namin na-videoan yung sa daanan kasi umuulan. Yun o, buong buo. Yun. Kami sa Lion Shed. Yan.